Simula. Ito kuya. Yung una. Lapit-lapit. Yan. Tapos pangalawa dito. Pababa. Yan. Tapos ikot. Ay, shoot talaga dun sa may ano? Hindi, automatic na yan. Pag sinabit mo, automatic yung pasok. Ah, papasok na talaga siya. Tapos pasok mo siya dito. Pababa, diretso na sa karayom yan. Tapos, saan ibababa? Ah, dun pa rin. Doon pa rin yan. Dito na. Ah, dun, iikot dun siya lang. Tapos, Yan, sa pasok mo butas. sa karayom. Papaharap ha. Ganun. Papaharap. Papasok. Tapos kunin mo na yung sinulid sa ilalim. Yan. Ganyan yan. Taki ka na. Ito huwag mo ilalagay sa 0 to. Pinakamababang number niya 2 o 3, 4. Para saan ba yan? Tension yung higpit ng tahi. Ah, Kasi pag nakalagay yan sa ano, maluluwag yung tahi masyado. dapat 2 or Basta 3. 2 or 3. Oo. Basta wag lang bababa. Parang katulad din sa akin. Kasi may tension yung makina. Pag pangit yung tension, pangit. yung Pwede tahi. pag yung pantalon, kuya? Oo. Maong? Magkaroon ka lang ng makapal-kapal na karayo. Oo. Meron ba kayo makapal na karayong din dito? Ha? Okay. Ha? Kapal na, malaking karayo. Ano number? 16. Meron kayo nang dito? Mayroon. Bigay mo sa kanya kapag na ano, ang isa. O pwede sa... Kung magtahi kayo na maong, 16 ang karayom kakabit mo ha. 10? 16. Ngayon, pag manipis lang, 12. pwede na yung 11. Marami. Libin ka lang. Kasi pag makapal masyado, pangit na rin. Pag malaki karayom kakabit mo. Pag nasira yung pedal, merong nabibili na sa'yo. 350 lang yan. Ha? 350. Tahimik mo na ito. Maganda yung camera. Straight lang. Straight. Ito yung reverse. Eh, pag yung ibang ano, Ayan, ibang pili ka na switch, dito. Ito, daddy, oh. So, ayan. pwede rin mang edging. Oo, easy. Saan yung edging niya? Siksagan mo yung mga gilid, ijingan mo. Ito, ito yung distance tayo. Para sa yung mga bilog. Ang padikit-dikit. Ang tahi. Tingnan nga, kuya. Ah, daddy, tingnan mo, daddy. Yung zigzag niya, tingnan mo yung tahi sa ilalim. Pag pangit, makikita mo naman, pangit yung tahi. Pwede mo siyang higpitan. Kasi Saan iikpitan? Ito. dito, Number 2. 3. 3 oh. Ah, 3 mas maikpit. Mataas. Ah, Eh, matanggalin niya, ha? Diyan na yan. Bakit mo muna? hindi, pag tinanggal niya, hindi malalagay sa box. May box ba yan, kuya? Karton lang naman. Daddy, tanggalin lang to. Huwag mong tanggalin kapag ka, ano, daddy. Nagigit mo ba ako? Oo, kasi ano. Ay, ay. Tinanggal mo yan, mahirapan. Karayom nito ito mga Ito. ordinary ha. Parang ordinary. Number Yung 11 daw. ordinary lang, pang singer ba? 11. 11, 14, 16. Kailangan singer din bibilin. O pang ordinary, wag yung bilog. Kasi pag bilog, minsan Uy. naglalaktaw ng tahi. Pabilog. Tapos pag naglalangis kayo, Ay, lalagyan din langis. siyempre, metal yan eh. Isprayhan mo lang yung mga gilid niyan. Anong langis yan? Singer oil. Meron din ako ngayon. Ay, lahat ng spray nun, di ba nakalagay sa kulay red? Patakan mo lang. Ah. Patakan mo lang. Ito yung pang switch ng ano. Design. Lipatan ng design. Ito, Ano, balikan. Doon na yun kasi marami pang ano doon eh, gagawin eh. pag ito kuya, Layo, yung layo ng tahi. ano? Di ba? Yung layo. Yung hakbang. Kasi pag malalayo, number 4, di ba? Ano, malalayo. Pag maliit malaki. lang, maganda yung Yan, pagkatahan. pag gusto mo masisinsin, pababa ng pababa, pasinsin yan. Yan, paligid ng paligid. Wait ako. Pag straight lang, lagyan mo dito sa straight, di ba? Pinaka-normal dito is 3. 4? 3. Ah, Kasi three. pag 4, malalayo yan. Then, Pag 4 ang lalaki, oh. Ba't ang bagay, kuya? Depende sa apak mo. Ay, Kay kuya rin yun. gusto ko yung Para ka ganyan. nagde-drive eh. Ito yung atras, ha? Oo. Okay. Wala na ibang pindutan. Ito, yung malaking bilog. Yan. Pag wala kang kuryente, kuntin mo, pananahi ka. Ah, pwede rin. Ano, isang buwan bago matapos yan. Ay, oo. Matagal eh. Sige, Wala okay, patay mo na. Wala na ibang ano, Wala tuturo. na. Yan lang naman. Dali lang naman. Basta ito lahat yung magagawa niya. Oh, Lahat nandiyon. Ah, Meron din yung parang sa pantalon, ano? straight yan, oh. yung pang bitonis. Bitones. meron. Wala. Lahat yan, mayroon eh, no? Paano ang Eh, saan, number yun? saan paano yung lalagay? Hanapin mo lang dito yan.